Share ko lang po itong cable tray installation namin bilang isang electrician. Ito po yung cable tray installation namin. Sana po magustuhan ninyo. Ganyan po ang ginagawa namin mga electrician para sa mga power supply. Ayan o, pinabricate. Tatapos na rin po ang aming cable tray. Ayan. Papasok ko yan dyan. Tutugtungan pa namin. Ito yung pogi namin kasama. Tingin ka muna pre. Sa white ito papasok pre. Siyempre kailangan nandito rin ako. Lapit na ako matapos. Konting ano na lang, oras. Ayan o, sana magustuhan yung gawa namin. Ito lang po yung tangi kong may vlog sa aking channel. Kung paano gumawa ng isang electrician. Dadaanan ng mga wirings.